Robinson's Land Corporation, one of the largest real estate developers in the Philippines and a subsidiary of the JG Summit Holdings Incorporated. Through the years, RLC has established a name in the real estate industry as it remains on top of the game in laying out the most well-designed and exceptional lifestyle spaces to the market. Its wide array of prime residential developments across the country has inspired many individuals to explore opportunities that provide a rewarding lifestyle experience. Being one of BCI Asia's top 10 property developers in the Philippines, RLC developments have been highly regarded by prestigious international and local property award-giving bodies. With close to 3 decades of experience in property development, RLC has made a legacy that is strongly associated with good value and high-quality developments that our employees, customers, business partners, and shareholders can be proud of. It has evolved into a property developer that continues to draw interesting blueprints of fresh concepts that go beyond the ordinary. Concepts that have the power to make lives anew. Concepts that create a sense of fulfillment to families, professionals, and young investors. In the years to come, RLC is envisioned to reach greater heights as it continues to expand its widespread portfolio of innovative developments that have made a big impact in the lives of Filipino families. We are RLC. Your dreams, our foundation. Hello again, everybody, and welcome to yet another episode of Meetups by RLC. This is a series that allows us to get to know more about Robinson's Land Corporation and get up close and personal with Maha Salvador. My name is Karen Kabuhat, still your host for this entire series. Kamusta po kayong lahat? And before we begin with all the rest that we have to talk about for this next episode, I would just like to say hello, and for all who's watching out there, please comment down below if you have questions for Maha, if you have questions for our friends from RLC. You can also please comment, ask away, or you can better yet like and share this episode to your friends, start a watch party, and all that jazz, because we want to be engaged with all of our viewers right now. So, ayun na nga, sinasabi nga natin, ano nga bang nangyari nung last episode? So, last episode, we were able to talk about all the protocols and adjustments that RLC made from being hit in this pandemic. So, nalaman natin that being with Able and a renowned brand in the industry, mas talagang feeling mo comforted and safe ka when you are invested and you are a resident of RLC. So now, for this episode naman, we are gonna take things lightly and a lot more fun also, because there's already enough bad news out there, right? So for now, we're gonna turn things around and keep the positivity flowing. And of course, here to send some good vibes for everyone through our bottomless kwentuhan, kasama ko pa rin ang nag-iisang Maja Salvador. Madge, come in. Are you there? Hi, Karen! Of course, nandito pa rin ako. Naririnig Fresh mo na ako? fresh pa din. Loud and clear. Thank you. Fresh na fresh. Salamat sa aking ring light. And before anything else, Madge, alam kong medyo marami tayong pagchichikahan ngayong episode na to. Would you like to say hello to the rest of our viewers? And you can probably invite them to like and share this episode at mag-watch party sila. Yes, hello po sa lahat ulit na nanonood. Yes, tama ang sinabi ni Karen. Please
Since GCQ pa rin yung iba sa atin, nasa mga bahay-bahay pa. So please, i-share niyo po ito sa inyong mga Facebook para mas ma-update po at maraming makanood nitong pag-uusapan natin for today. And even our last episode. Yun, tama ka dyan, Madge. And we are definitely making up for lost time dahil maraming hindi nakakakita sa'yo. Most of them are just seeing you from your updates sa social media mo, no? And it's nice now that we get to see a different side of Maha naman and not, portraying a certain role, but we really get to meet Maha. Gusto mo yung segue na yon pang YouTube channel? Oo, pang YouTube channel. #Meet Maha. Yeah. Ikaw naman, Karen, anong ginagawa mo maliban sa pagpapakamami? Actually, parang puro nga yun eh. But you know what, Madge? Even before this pandemic happened, I've always been praying to God to teach me to keep a good balance between family life and work life. Alam mo naman ang buhay natin, di ba? Ako, live events, ikaw, artista, di ba? So, we're always on the go. We're always out and about, di ba? So, ang hirap to strike a balance between family and work life. But this pandemic really just allowed me to realize, alam mo yon, nakakatawa kasi this is the silver lining na minsan si Lord bibigyan ka ng mga unconventional answers to your prayers. And this is my answered prayer right here, that I'm now able to discover na I can also be domesticated. Oh, hindi kasi ako domesticated. So now, I'm able to cook for my husband and be a homeschooling mom. And on the side also, I started naman, on the work side, I started a talk show with some of my host friends to spark lang encouragement to the people in our industry, in the events industry na naka-hold, na naka-pause during this time. Because you know what, Madge, diba? At the end of the day, totoo to, it's really connections, real connections and relationships that matter. Tama, diba? Tama. But speaking of relationships, Madge, it's nice to get to know all of your updates. Pero ito, something na very curious ako from the very start. You know what? We've always been working together sa mga Robinsons projects natin for quite a number of years already, diba? Pero, you know what? What's sparking my curiosity? Kailan ka ba talaga nagsimula sa iyong RLC journey? Ako, 7 years na ba ako sa kanila? 6 or 7 years. Mga ganyan. Happy anniversary na ba? Happy anniversary. Waiting na ulit for another year. Sa lahat po ng nakikinig dyan. Hindi, but, yun. Grabe yung pangyayari para maging part ako ng RLC family. Pero you know what? I think in one of the mall events that we did, I think sa sa Metro East na mall show na ginawa natin. You're even mentioning, even nung high school ka, down the road, yun ang tambayan eh. Yung Robinsons Metro East, diba? So you and RLC go way back. Oo, laking Robinsons Malls. Kasi yan yung mga tambayan. Tambayan talaga pag kunwari nasuspend yung class dahil sa bagyo. Siyempre, instead na umuwi ka, ang mga kabataan, mga high school friends mo, magyayaan sa mga picture city. Hayaan mo na banggitin natin yung... Nakaka-relate tayo dyan. Pero kasi di ba nauso yun? Yung studio sa neoprint, yung studio pic, nauso talaga yun. So, yun. And then, hanggang sa nung nag-work na tayo, isang naging malaking parte pa rin siya sa akin. Kasi kahit na hindi ako endorser pa ng Robinsons, nung nag-decide ako na bumukod, kasi, di ba sa industriya, Karen, grabe yung trato sa amin. Para kami mga prinsesa talaga, di ba? Pag nagmamadali, susuotan ng sapatos, bibihisan, may taga-makeup, may taga-abot ng kape, may taga-paypa, yung prinsesa, di ba? So, parang dumating ako dun sa point na, parang kailangan ko i-balance yung life ko. Parang, kasi pag uwi ko pa rin ng bahay, sobrang prinsesa pa rin ako. Parang bawal ako maghawak ng ganito. Inaalagaan ka pa rin. Oo. So, parang,
naglambing ako sa mami ko. 25 years old ako noon eh. Tama, Wow. 7 years 25 pa lang, ha? Bumukod ka na, 25 pa lang. Oo, 25 years old. Pero parang hindi rin ako bumukod nun, Karen. Yung nanay ko laging pa rin. Nagbibigay ng ulam. So parang, groceries and everything. Ako, and then after, nagpahanap ako sa broker ko. Tapos ang dami niyang pinakita sa akin. Okay. Sa may bandang bandang BGC. Pero hindi ako satisfied sa mga nakita ko, yung mga una niyang pinakita. And then meron yung So you went through the journey din pala talaga ng paghahanap, yung pag-i-inspect. Kasi minsan 'di ba, pag artista kasi may notion na iiwan ko na lang yung job na yan sa broker kasi that's what they're good at. Sila na lang magde-decide for me. But you were very hands-on when it comes to choosing your unit. Yes. Were you saying that? May ibang ganon siguro. Pero sa akin kasi, importante sa akin mapakiramdaman ko yung unit. Okay. Hindi naman tayo pero yung kumbaga yung aura ba, yung vibe nung building, nung magiging unit mo, ganyan. So parang may hinahanap kasi ako. Gusto ko kasi ng medyo high ceiling, yung ganyan, yung yan. May shortlist ka na of requirements, no? Alam ko kung saan ako magiging comfortable. Yung hindi nalalayo sa bahay namin. Yung gusto ko pag lumipat ako, nandun pa rin yung at home pa rin yung magiging pakiramdam ko. So yun, naghanap kami, ganyan. Tapos yung mga ibang pinakita nga ng broker ko, hindi ako masaya. And then, may isang beses, ang sabi ng broker ko, eto ka, hindi siya rent. Parang gusto niya parang rent to own, or dapat i-loan ka agad, ganyan. So, syempre, ginamit ko yung pagiging artista factor ko nung nagustuhan ko siya. So, pagkakita ko, loft type. Okay. Loft type siya, Karen. Ito yung first ever na unit mo, no? Oo, first ever. Tapos, high ceiling siya. Okay. So, 2 bedrooms, high ceiling, loft type. Tapos, sobrang aliwalas niyang tingnan. Sobrang aliwalas ng pakiramdam. Lalo na yung pagbaba mo ng lobby, elevator. Sobrang importante sa akin yan eh. So, sobrang aliwalas niya. And then, sabi ko dun sa broker ko, baka naman pwedeng i-rent ko muna ng, kunwari, mga 6 months. And then, pag talagang naging comfortable ako dito, talagang nagustuhan ko, i-rent ko siya. Ilo-loan ko lang siya, bibilhin. Ganyan, parang ganyan. So, may trial, then, may trial stage muna. Kasi, baka mamaya, part lang to ng, baka kunwari lang yung gustong-gustong bumukod pero hindi naman. Alam ko hindi yan, pala baka kayanin. hindi kayanin. Totoo, tama naman. Diba? So at least pinagbigyan tayo nung may-ari nung unit. Hanggang sa wala pang 6 months, niloan ko na siya. Kasi bakit? Anong deciding factor na nag-motivate for you to jump into that decision? Okay. Since hindi naman na ako nakatira doon, I think pwede kong sabihin yung name ng condo. So before, nakatira ako sa The Fort Residences. Ang developer po doon ay Robinson's Land. Ayun. So, wag niyo na pong hanapin si Maha doon. Wala na po siya doon ngayon. Wala na ako doon. Pero sa akin pa rin yun. Pag-usapan natin yan next time. So, meron akong unit doon, di ba? Kasi, ang laki ng cut. Yung hindi siya yung usual cut na baka nag-check ka na rin ng mga ibang condo or ng mga ibang units. Actually, parang ang liit, ang sikip, di ba? Hindi mo magugustuhan. Eto, parang in fairness na inaral nila yung magiging cuts ng bawat floors or ng bawat unit, ganyan. So, after, major leap yun sa akin na i-loan na. Kahit na
hindi pa ako sobrang sanay tumira sa condo. Pero yung na-feel ko nung tumira ako doon na yung security sobrang okay. Talagang talagang super safe yung naramdaman ko doon. Kasi iba rin yun ha, iba yung 'di ba pag bahay mo wala kang mga security guard diyan, wala na lang Totoo. talagang mga alta-alta tayo pero hindi naman 'di ba? Pero gusto ko yung naramdaman ko nung nakatira na ako sa condo. Kasi lalo na Karen, kunwari may masira, ganyan. Oo, may Tatawag lang to the ako and rescue then kagad. to the rescue sila kaagad. Kamusta Hindi services? mabilis. Sobrang Oo. mabilis. Eto yun na, mahirap kasi kung sabihin na, kasi artista ka, syempre alam nila si Mm. Maha ka, kaya ganyan. Huwag po kayong mag-alala. Ang pinapatawag ko si Ella. Hindi nila alam. Yun yung personal road manager ko. So, minsan nakakausap nila si Ella, nagugulat na lang sila na pag pumasok sila sa unit ko, nandun ako, na parang dun sila nagugulat. Hindi halos la. Yun ang O maganda. si, Hindi, pantay-pantay ang treatment, oo. 'di ba? Mm. Oo. So yun. Ang So haba ng from chika ko. okay lang 'yon dahil first time marami sa amin first time naririnig yung story of how you started really in investing. And mahalaga 'yon kasi marami sa atin din during this time ano ba do I start building investments or tama bang time din kami na tumingin-tingin, ganyan? Ano ba yung mga factors that we can consider? And I think a lot of our viewers right now are picking from your experiences also kasi nga ikaw mismo napagdaanan mo yon from Mhm. scouting a unit down to renting a unit and also acquiring a unit of your own. Ngayon ba meron ka din meron ka din investments na yung inacquire mo pero hindi mo tinitiran but you're allowing people to rent it from you? Um, Karen, yung sa akin kasi, after nung sa TFR, dun sa BGC, nung Mm. na-experience ko yon, di ba? Nung niloan ko yon, talaga nag-take ako ng risk. Okay, 'di ba sabi mo, ano ang pwede nating sabihin sa mga nakikinig sa atin Mm. na na gustong mag-invest? Opo, para sa akin, isang magandang investment ang pagkakaroon ng property. Maganda mag-invest sa isang property. Bakit? Dahil wala po kayong lugi. As in, wala kayong Totoo. lugi. Um, Siyempre, mahirap kapag, walang budget, ganyan, ganyan, ganyan. Pero Oo. ako nung time na yon, um, talagang nagsumipag ako, Karen. Yung Alam naman nating lahat yan. Lagi ka namin yes, napapanood everywhere at fiesta nakakasama sa dito, kahit saan. fiesta doon. Hindi lang mga TV shows. Like, kunwari Oo. weekends, instead na spending my time with my family every weekend, andun ako sige, tanggap tayo ng fiesta dito, fiesta doon, punta tayo ng mga out-of-town shows, magbigay tayo ng happiness, pasayin natin sila. And then after noon, parang ipon, syempre, dahil meron kang gustong bilhin na property, ganyan, di ba? Mm. Ako, ang sinasabi ko sa mga pinsan ko and sa mga friends ko na gustong mag-invest ng property, ng ilang condo unit, sabi ko go. Kasi isang magandang motivation yun. Sabi ko kasi ako, siguro bakit um, naging masipag ako, dahil alam ko, May goal ka eh. naging parang inspirasyon siya sa akin eh. Na Oo. parang, di ba parang, hindi lang dahil kailangan magtrabaho kasi may loan ako. Hindi lang ganon. Oo. Parang, syempre may excite ka na, meron ka kailangan pagtatrabahuhan kasi meron kang isang property na mapapasayo anytime. Oo. And then, Sa'yo yun after eh. nun, Sa'yo na. 'Di ba? oo. Tapos after nun, um, ikaw bahala kung titirhan mo or hindi, di ba? Tapos sabi ko pa nga, pwede niyo pa pong gawin yung hanap kayo ng pang-down, di ba? Mm. Sige, ida-down natin ito, pang-loan. And then after,
kung hindi nyo titirahan, okay lang. Iparenta nyo. And then yung renta na pumapasok sa inyo monthly, di ba? Yun yung ibang bayad nyo sa loan. Ganun ang ginawa ko, Karen, nung etong Ngayon pa lang. lumipat na Kaka-acquire ako mo ng lang. Ortigas. So nasa Ortigas ka na, no? So, Yun yung ginawa ko yun sa BGC eh. Like, di ba una, nag-loan ako pinarent mo, doon. oo. Pinarent ko. So, yun yung pinaikot ko, yung money. So, parang gano'n. Wow. Nakakatakot po mag-invest, pero kung property naman, isang condo unit ang pag-iinvestan nyo, jackpot yun. At hindi lang basta property at hindi lang basta whoever lang, 'di ba? But you really have to rely on a brand or a name na talagang sigurado kang maalagaan ka, Yes. and someone reputable also, and who's been renowned in catering to a specific market, 'di ba? Yes. Alam mo kung paano ko sinabi, nag-yes ako na parang i-rent ko na, ganyan, yung sa condo sa BGC. Yung nga sinabi nilang ang developer Robinsons. Tapos parang nag-joke pa nga ako, parang hindi ako nilulubayan ng Robinsons. Parang simula Ano ka na ba nun? bata. Hindi ka pa endorser, 'di ba? Nung time na 'yon. Hindi pa ako endorser noon. Kaya sobrang parang natuwa sila Sir Frederick, yung mga bossing natin, nung nalaman nila na may unit ako sa TFR. Wow. So, it couldn't fit ayun. perfectly. Talagang ganun. Wow. So, sa mga nakikinig po sa atin, hindi po dahil endorser ako ng Robinsons, kaya meron akong investment sa Robinsons. Bago pa po ako naging endorser ng Robinsons, ay meron na po ako, unit owner na po ako, dahil ever since, trusted ko ang RLC. Tama ka dyan, Maha. And these days, syempre, kailangan din, like you, in your line of work, diba? Hindi naman porket artista, talagang splurge lang. Kailangan marunong ka din magtabi for yourself, for your future, being stable. But now, with your current unit, ano yung mga things that you like naman? Ano yung mga, ito talaga, secure ako dito, happy ako dito. What are the strengths na masishare mo sa mga viewers natin? So, ngayon, Karen, wala na tayo ngayon sa BGC. Mm-hmm. Nasa, na tayo ngayon? Nasa gitna na tayo ngayon ng Ortigas. Taga-Ortigas na tayo ngayon. Wow! Sa gitna ng lahat! Yes! Nasa gitna ng lahat, di ba? Pupunta ka na north or south, nasa gitna ka. Malapit lang ang lahat. Sobrang happy ako kung nasan ako ngayon. Huwag na nating sabihin muna kung saan. But Siyempre, RLC po siya. dadagsa sila. And sobrang niya sa akin. Sobrang gustong-gusto ko dahil ang lapit niya sa lahat. Sobra. Mapa-hospital, malapit ako sa Robinsons Galleria. Yun. Yun na lang. Alam niyo na yan. Kaso marami yun. Marami. Mamimili sila. May Sapphire Block, di ba? Pero may Sonata. Doon po ako sa Westin, yung ginagawa pa lang. Hindi. Wow. Nandun siya sa ilalim pa ng lupa. Doon po ako next mag-invest. Wow. Masyado naman. So, kung nasaan ako ngayon, sobrang happy ako dahil alam mo yung parang hindi mo hinihingi, pero parang nandyan lahat ng kailangan mo. But you know what? A lot of our viewers right now come from different walks of life. Meron dyan iba na nagsistart-up pa lang ng pamilya. Meron ding iba na single pero career-driven. Gustong kumuha ng investment. And some of them, bagong kasal. Alam mo yon, parang, or ikakasal pa lang, newly engaged. Before they even get married, they wanted to make sure that they have an investment and a home to go home to after the wedding. So, ikaw ba may masishare ka bang mga projects na perfect for those markets?
Sa mga newlyweds, syempre dapat ang sa inyo ay magkaroon muna kayo, i-enjoy niyo muna, 'di ba? So dapat Mm. magkaroon kayo ng condo unit muna. So I think kung di ako nagkakamali sa Magnolia Residences, yun yung Oo, perfect doon, no? uh, well, ang perfect nun kasi nakita mo na yung bagong wing nila. May bagong wing ang Magnolia, ha? Yes, yes. 'Di ba after Nag-expansion lang, project sila eh. yes. 'Di ba konting kembot lang nasa Robinsons Magnolia ka na. So wala nang sakit ng ulo para lalo na Bababa ka ngayon, 'di lang. ba? Baka Oo, lang bababa ka just lang. wear your mask, gloves, punta ka sa grocery or kung anong i-crave mong food nasa Robinsons Magnolia. Ganun lang kabilis. So sa mga Katapat pa ng schools. So kung if you're yes, planning yes, to yes, build a yes, family yes. right away after getting married, 'di ba? It's just right across St. Paul and all different schools. Mas malapit sa LaSalle, Xavier and all other schools, 'di ba? So okay. How about for those na naman na career driven? I think ang maganda sa Sapphire Block. Oo. Oo, kasi nasa Oo, gitna ng business baka district eh. maging magkapit-bahay tayo. Hindi Ayan. ba tayo sa Pwede niya pong bentahan hindi. ng ano. Kasi nasa gitna eh. 'Di ba? Parang Yeah, that's right. parang akin malapit sa lahat. 'Di ba? Walkable in Yes. every if you're working within Ortigas also or mas malapit lang dun sa area na yun. Hotels are nearby, entertainment hubs, even Yeah. schools. Meron din school na malapit sa Ortigas right? Yung mga amenities, sorry Karen, yung mga amenities din ng RLC, 'di ba? Parang kung saan yung location, talagang kung sasabay sila, ipo-provide nila kung ano yung kailangan mo. Like, 'di ba, meron silang swimming pools, may gym din. So, kung late pa yung Yes. pasok mo, pwede kang mag-gym muna or kung maaga ka makauwi after, 'di ba? Mag-gym ka, mag-swimming ka para Very ma-balance mo ba yung convenient. work and Oo. all. Yes, yes. Karen, so nasa may Ortigas na tayo, pumunta tayo sa may bandang Taytay. Oh, meron din ng Robinson's Land sa Taytay. Ano kaya yun? Yes, yung Sierra Valley Gardens, yun yung pinaka-bago ng Robinson's Land. So, sabi ko nga dun sa pinsan ko, kasi naghahanap sila. Mga Para saan ba hinahanapin ang niya, perfect na market ng start ng Sierra Valley Gardens? ito yung mga nag-uumpisang pamilya. Diba? Okay. Kasi Yeah. may mga pinsan ako na may kanya-kanya mga pamilya. Ako na lang daw yung panay trabaho. Sila may mga pamilya. So parang meron akong event kasi sa Robinsons 4 months ago, bago mag-lockdown or 3 months ago. And then parang tinanong ko sila and then yun nga yung in-offer nila kapag may mga bagong mag-uumpisa ng pamilya. Maganda yung Oh. Sierra Valley Gardens. Kasi may malapit din na doon no, na schools and for those Yes. working moms and dads na malamang most of them are working near the area also sa mga bandang Ortigas, Makati or BGC. Malapit lang, it's just a few kilometers away, right? Mhm. Tsaka ako minsan, oo, sa iba, importante ang location. Pero Mm-mm. sa akin, kung saan ka makakakuha ng magandang investment, 'di ba? Kahit saang location pa 'yan eh. Ang importante diyan, kilala mo yung developer na Developer, that's right. oo, at alam mong maganda, malinis ang gawa, 'di ba? Yes. Kumbaga And wala kang lugi kahit saan location. so perfect din kasi even yung sizes yata ng Sierra Valley Gardens are there's studio, there's one bedroom and Mhm. perfect yun sa mga may bata pa lang, toddler pa lang, isa, dalawa pa lang yung Oo. baby, 'di ba? So that's Yes. really a good investment. Thank you for sharing that to your cousins. Alam mo naman kasi ako minsan, chikadora ng taon. Kasi yung naghihintay tayo sa backstage, better makipagchikahan na lang, di ba?
And syempre, maganda na mas updated ka sa mga, kung ano pa yung mga bagong ilo-launch nila, or kung ano yung mga, yun nga, mga bagong condos nila, di ba? Kasi meron yung sa access, tama ba ako? May access, meron, nandun ako for mga turnovers. Turnovers yun eh. Ito turnover yung mga units nila. So, nandun ako, tapos chumika-chika ako. Tapos, ang ganda ng kwento nila na parang, sabi ko, kunwari, sabi ko dun sa oy, mami, parang, ang bongga, meron kang unit, ganyan. Sabi niya, ay, sa anak ko to, nasa siya, nasa US siya, nagpadala lang siya para gusto daw niya mag-invest. Alam mo yung mga ganon? Oh, so, pwede pala. Since napapanood tayo sa lahat ng lupalop ng mundo, sa lahat po ng gusto mag-invest, sa ating mga kababayan, invest na po kayo ng unit nyo sa RLC. So I think we've been able to capture everything, the RLC journey of Maha, and mga tips that she was able to share with those of you who would like to invest. And this is also the perfect time to do that because, now more than ever, we have to make sure that our future is stable. So thank you, Maha, for sharing all of those. But if you do really want to dive into those opportunities right now, ang next episode namin ni Maha will be just right for all of you. So you have to stick around and abangan niyo po ang susunod naming episode, and we'll be talking about building a future with Robinson's Land Corporation. So with that, thank you so much, Maha, for sharing your story with us. Maraming salamat for inspiring everybody sa kasipagan mo. And of course, lahat ngayon gusto maging kapitbahay ka na. Sige, mag-check kayo sa lahat ng condos. Bilan nila lahat. Lahat ng properties para ma-make sure. Yeah. Thank you so much. So with that, maraming salamat. Again, don't forget. Thank you so much, Maha. We'll see you again in our next episode. Stick around for that. Maraming pong salamat to all our viewers who tuned in. Make sure that you like our Facebook page, and we shall see you again. Meetups by RLC.